Ay! Wala. Baka mo na lang dyan sa ulo, sir. Kaya na lang, pasa ko na lang sa inyo. Pasa ko na lang sa inyo yung yeah. Alam sir, okay na. Okay. Okay na ito. Second session guys, kahit umuulan. Tuloy-tuloy tayo. Bulaski. Sampabyan. Parang nasa tayo guys. Ish. Kapag yung face mask niya, nangat niya. Knock and load guys. Lassie, Sampabyan, Byron the Great. Knock and load dyan. Knock and load. Yung pangulo. Yan sir. Ano yung pangalan nito? Ni Kuya? Ron. Ron. Ron Aldrin Maralag. Yun, shoutout kay Sir Ron Aldrin Maralag. Yun na siya yung may-ari po ng ano, na female husky dito sa may Bulaski, Pangasinan. Sampabyan, Pangasinan. Shoutout sir, lock and load to sir, lock and load. Kahit umuulan, tuloy-tuloy tayo. Yung dalawa yung asbel. Ha? Saan? Parang ano yan ah. Dito. Survivor ng distemper sa no? Oo. So, ganyan, mga survivor yan. Pag nakaga-survive. Survive. Sorry, sure guys. Survive ka pag nakaga. Nagkasakit lang yan kaya ganyan. Nung ka. Doon. Lalaki pa siya. Cellphone? Ayun, sa gusto magpa-style, PM lang guys. Natanggal na.